Kaya tumunog to. Maingay yung washing, palagay ko bumigay na rin gearbox. Baka na pala yung pinakadulo? Parang plato na ba? Baka lang wala? Baka bumigay na siguro to. Pagkatagal na yan eh. Wala nang pinalitan niya sa loob, di ba? Wala. Binigay na siguro yan. Tagal na yan eh. Oo, may pinigay. Finger pa yan siya. Hindi yan. Hindi pa naman nagalaw yan. Hindi pa naman ayusan. Hi guys, I'm Tony Official. Welcome to my channel. Ang video natin ngayon guys ay about sa washing machine na maingay. Paano ba ito palitan ng gearbox? So yan ang tatalakayin natin today. Kahit hindi po tayo sanay mag-ayos ng washing machine guys, ay magagawa po natin yan. Kaya tara na, manood na tayo ng video na to hanggang dulo. Papindot na rin po ng like, share at subscribe. Mag-uumpisa po agad tayo pagkatapos ng intro. Okay guys, ang video natin ngayon ay kung paano magpalit ng gearbox ng washing machine. Ito yung tinanggal ko, tapos ito naman ipapalit ko ngayon. Kung paano ko ito tinanggal, may video din ako sa kabila. Panoorin nyo na lang. Ito ay kailangan ano lang natin, salpak lang natin sa dito. Ito yung bagong bili ko na gearbox. Try muna natin kung kasya ba. Ayan. Kasya. Dapat lagyan natin ng ano. Lagyan natin siya ng konting grasa lang dito. Bago natin siya isalpak, lagyan natin siya ng konting grasa. Yung ano niya, yung guma niya. Para lapat na lapat siya dun sa ano. Yan, konting grasa lang yan. Yan. Okay, tapos sasalpak natin.
natin siya. Balik natin. Mamaya na ba kaya ang fit mo maraming ano, yuya. Okay, ayo. Tornilyo. Balik na yung mga tornilyo sa gilid. Pa, gusto daw nito yung mag-fishbowl. Okay. Then, itong hose italin natin. Malapit sa bahay. Maamang. Sabit na natin yung pambel. Hi! Pinapatulong sa ng papa niya, Pai.
pambelt niya. Higpitan natin. Pag maghigpit ng pambelt, lagyan lang yung tornilyo sa lalim. Hindi kayo matulog mamaya pag hindi kayo ni Papa niyo pag igalitan dyan.
siya. Kaya natin yung kabit yung kanyang pulsator. Ito. Nabukas galing po, start trial. Okay, yung sa tumutunog. Okay. Ang tornilyo. Pwede na siyang subukan. Okay. O siya, hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang muna. Titestingin muna natin mamaya. Guys, subukan natin ito kung okay pa yung pag-record natin. Lagyan natin ito. Yan. Check natin kung matulog. Tapos start. Yan, gumagana na siya. Ang lakas na ng ikot eh. Gumagawa na siya ng ikot. Ay, nakakatakot. Baliktad na maglaga baliktad. Next, kasi naman. Pag ganito naman yun, tapos gagawin. Nag-reverse diba? Nag-reverse. Ang taas. Okay, hanggang dito na lang. Bye-bye. Ang lakas eh. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.